And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Ana's Secret File. Si Ana na nabuntis ng isang lalaking may asawa na at gusto nitong lalaking ito and not sure kung yung asawa niya nag-agree na at alam na nung asawa na merong siya or existing siya at may bata, kanila na lang daw yung bata, total wala naman daw silang anak. So, ano daw yung maipapayo natin sa ating secret file sender at kung sakaling magkaharap daw sila nung asawa or yung legal wife, ano daw ang sasabihin niya rito? Paano niya raw kakausapin? Saka isa pa, baka mamaya kasuhan siya nitong mga to. So, anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ng ating kabisyo na si Julian. Gusto kong iparating kay Ana na kung sa'yo naman talaga ang anak mo, bakit ka naman kakasuhan? First of all, wala ka namang intensyon na agawin mo ang asawa sa may asawa na. Hindi mo rin deserve maging kabit. Ramdam ko naman na mas priority mo ang mga anak mo, kaya ipaglaban mo lang kung ano ang nararapat para sa'yo. Pwede kang magsampa ng temporary restraining order laban sa kanilang mag-asawa para siguradong nasa kustodiya ang mga anak mo. I think yung gusto nung mag-asawa ay yung ipapanganak pa lamang niya. Yung nabuo nilang dalawa nung lalaki na merong asawa. Ginawa siyang baby maker. Parang ganun yung peg, no? Kakaloka. So, meron bang ganun na temporary restraining order or bakit ka naman kakasuhan? I think pwede siyang kasuhan kasi nakiapid siya, diba? Sa may asawa na. Pwede siya doon kasuhan. Pero, responsibility, diba? Siyempre, nung lalaki, napanagutan din yung bata. So, anyway. Ay, hindi pala ako sure dun sa mga legal actions about it kasi I really despise pagiging kabet. Wow! May ganon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi, pero kidding aside, kabisyo, gusto ko lang na maintindihan din ng iba na hindi magiging madali para sa mga kabit at para sa nagkaroon ng kabit yung buhay na meron sila. 'Di ba? Hindi pwedeng ibigay lang ng basta-basta yung kakomportablehan ng buhay. Nakagawa na nga kayo ng pagkakasala tapos gusto nyo pa lahat ibigay sa inyo. Parang malamang mananagot sila. May pananagutan tong mga to. May consequences yung ginawa nilang pagkakamali. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Doc YM. Hi Ana, may mga nabanggit ka sa sulat mo na tumatak sa akin. Sabi mo una, wala kang balak agawin sa asawa niya yung nakabuntis sa'yo. Pangalawa, gusto mo lang mabuhay ng tahimik kasama ang mga anak mo. At pangatlo, kaya mo silang buhayin mag-isa. Para sa akin, sapat na yan para maliwanagan ka sa pagdedesisyon. Nasa poder mo ang mga bata, tumatanggap ka pa rin naman ng pinansyal na suporta galing sa ama ng bata. Sabi mo, para sa akin walang problema doon. Tama yun. Yun nga lang baka kunin nila sa iyo ang anak mo. Maltratuhin naman yung bata nitong asawa ng papa niya. Hindi natin pangungunahan pero posibleng mangyari yun kasi anak sa labas ang anak mo. Baka mapag-initan. Timbangin ang consequences. Tandaan mo makokontrol mo ang desisyon mo pero hindi ang mga consequence nito. Thank you DJ Rocky from Doc YM. Uy, gusto ko yung sinabi ni Doc YM na marami daw tumatak sa kanya yung wala kang balak na mga agawin sa asawa niya yung nakabuntis. Ayan. Gusto lang mabuhay ng tahimik, kaya mo ipaglaban yung anak mo. So sapat na yun para dun ka makakuha ng desisyon mo. Ayan. Ang magdesisyon para sa mga anak mo na ilaban sila. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Aliana. To sender, ikaw yung kabit na mabait at alam mo yung limitasyon mo. Cheret with haret. Bakit? Ay kung sa bagay, may kabit na malupet. Yung kabit na laging nakadeket. Oo. Yung laging nakadikit, laging nangangalabet kapag walang palawet. Ay! Wag ganon, wag mag-astang legal kung kabit lang. Charot, wedarot.
Ayan. At kung naguguluhan ka kung ibibigay mo yung anak mo doon sa lalaki, siguro wag na. Oo, magiging maganda ang kalagayan ng anak mo doon. Pero iba pa rin yung nasa tamang pangangalaga ng ina ang bata. Di ka rin naman sure kung magiging okay ang lagay doon sa side ng tunay na asawa, di ba? Maraming kababaihan na may asawa na hindi nagkakaanak. Kaya pahalagahan mo. Tsaka gawa sa pagkakamali na yung bata tapos ilayo mo pa sa'yo. Yun lang. Pero nasa iyo pa rin ang desisyon, sender. Pag-isipan mo mabuti para hindi ka magsisi sa bandang huli. Oh. Tsaka yung kanina rin nabanggit ni Doc YM, diba? Hindi naman guaranteed na kapag ipinaubaya mo yung bata doon sa ama, doon sa mag-asawa, na tatratuhin yung anak mo ng tama. Yung iba, diba, sa mga teleserye nga, minamaltrato yung batang inampun Or kahit kadugo pa, minamaltrato nung wifey. Or sumunod na naging ina. Yung ganun ba? Sumunod na naging ina. O parang madrasta ba tawag doon? So, mahirap. Hindi siya guaranteed. Iba pa rin yung pag-aalaga ng isang ina. Anyway, eto pa sabi ng ating kabisyo naman na si Jo. Para sa sender nating si Ana, ang pagkakaintindi ko ay alam mo na may asawa yung naging karelasyon mo sa pangalawang pagkakataon. Sana hindi ka na pumatol pa. Ay, ayaw kita nang maghusgahan sa naging desisyon mo pero wala, kabit ka talaga. Di naman kasalanan magmahal Siguro nagmahal ka lang sa maling tao at sa pagkakataon. Paglaban mo na lang ang mga anak mo at karapatan mo bilang isang ina. Makakaya mo silang buhayin nang ikaw lang. Basta nakasuporta ang pamilya mo. Magdasal ka palagi, darating din yung tamang tao para sa'yo. Yun lamang po. Shoutout po sa buong Team Rocketeers from Jo. Thank you so much, Jo. Parang feeling ko to si Jo medyo hindi nakapag-nilay-nilay. Charot! Uy, darot! Parang mababait ngayon yung mga tao. Pansinin ninyo. Anyway, ang dami pa nag-comment sa ating secret file sender. Parang yung mga comments, halos lahat, i-keep mo yung bata. I-keep mo yan. Hindi guaranteed na kapag ibinigay mo dun sa ama nito, maganda yung future nito. Posibleng maganda yung future ng bata, pero hindi maayos yung pakikitungo sa kanya. Alam mo yon, hindi guaranteed Hindi guaranteed. And total, nasa iyo naman na yung mga bata. Sa iyo na. And katulad nga ng nabanggit mo, yung goal mo, gusto mong tahimik yung buhay mo. Nandun ka na Nagkamali ka na, nagkaroon ka na ng relasyon sa isang may asawa na, nagkabunga yung relasyon ninyo. So ngayon, dalawa na yung anak mo. Tapos ka naman na sa pag-aaral mo. Hingan mo na lang ng sustento yung lalaki para dyan sa bata. Tapos, visiting hours na lang o kaya mag-co-parenting na lang kayo. Yung ganun ba? Hindi naman pwedeng, hindi naman kinakailangang ibigay yung bata dun sa lalaki. Dun sa nakabuntis sa'yo, hindi naman kinakailangan Ano ba, bibigyan ka ba ng 1 million kapag binigay mo yung bata? Babayaran ka ba ng 20 million? Bakit may presyo ba yung anak mo? Nakaka-insulto yun kapag ganun pa. Bibigyan ka pa ng magkanong pera Although, ang laking tulong nun. Pero, tandaan mo, buhay yun. At ang buhay, meron niyang halaga na higit pa sa halaga ng pera. Di ba nga yung kanta nga na tanging yaman? Di ba tanging yaman mo, anak mo, nanay mo? Huwag mo na i-entertain yung thought na ibibigay mo sa kanila yung bata. Kasi baka mabaliw ka lang at baka forever mong pagsisihan na ibinigay mo yung bata sa kanila. Although, yung iba thinking nila, ay pwede naman akong gumawa ulit Ha? Alam mo yun? Kaya,
kung papayag ka. Ikaw yung surrogate mother, 'di ba? Kung mayaman naman talaga tong mag-asawa na to. Alam mo yun, pwede eh. Pero sa ganitong pagkakataon na ginawa ninyong dalawa at yan, napamahal na sa'yo yung bata, I don't think kinakailangan mo pa siyang ibigay. And I don't think kailangan mo pang pag-isipan kung paano mo haharapin yung asawa ng lalaki. Kasi mabuti ka namang tao eh. Oy, naniniwala mabuting tao. Ang kabit mabuting tao. Charot, Kuya Darot. Di, baka may mga pangangailangan ka na naibibigay talaga nitong lalaking to. Kaya nag-give in ka sa kanya. Hindi ko sure kung siya yung dahilan kung bakit ka nakatapos ng pag-aaral. Ayaw na makita i-judge sa ganong paraan. Pero saan ka nakakuha ng pang-aral mo? Magulang mo pa rin ba yung nagpaaral sa iyo? Alam mo yun, ano ba yung binibigay nitong lalaki para sa iyo? Parang hindi ka naman attached completely dito sa lalaking to. Parang hindi ka naman, ano mo yun, hindi mo naman siya yung mahal na mahal, paglalaban kita habang buhay, yung mga ganon. Hindi ka tulad ng mga iba na nagsusulat sa akin na kabit sila, tapos mahal na mahal nila yung tao, pero hindi na pwede. Yung ganon, ikaw willing to let go ka dito sa taong ito. All you want is to be secured of, gusto mo lang na ma-secure yung future ng mga anak mo. Gusto mo lang na lumaki sila na maayos. Gusto mo lang na lumaki sila na merong ina. And of course, siguro gugustuhin mo din talaga na magkaroon sila ng kumpletong pamilya. Pero dahil nga sa life decisions mo na pumatol ka sa isang may asawang tao, hindi talaga. Hindi over So, bawi sa next life. Charot, winarot. Bawi sa next life na gagawin ninyo. Diba? Bawi sa third child, if ever. And make sure na itong aasawahin mo na ito ay magiging asawa mo talaga. At sasamahan ka sa hirap at ginhawa. Hindi yung iiwan ka na lang basta-basta. Or hindi yung meron palang mga sabit. Yan. So, sana maging maayos ang lahat sa inyo. Tsaka wala namang mga gusot o problema na hindi na pag-uusapan ng maayos. So, pwede mapag-uusapan siguro ng maayos yan. Paano yung co-parenting? Ano ba mangyayari? Alam mo yun, magsasayang lang din naman ng pera yung babae just in case magsampa sa'yo ng kaso kasi wala naman siya makukuha rin sa'yo. Unless ang gusto niyang kunin yung bata. Pero legally, hindi naman pwedeng kunin sa'yo yung bata kasi nga ikaw yung ina, 'di ba? So kung ilapit mo yan sa public attorney office, panalo ka, girl. Baka ikaw pa makakuha ng pera doon sa kabila. Hindi, charot lang, darot. Gusto pala nating linawin ang lahat na yes, hindi po ako attorney, but at the same time, kabit pala yung pinag-uusapan natin dito ngayon. Charot, darot. Hindi, maganda dyan, mag-ask ka ng legal help. Yan, counsel. Yan. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me. Raketera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Breakers so with me, DJ Raki, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!